88 Corporation na ang swerte ay nandito. Sa bawat taya, pag-asa ay buo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88 Corporation na ang swerte ay nandito. Kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Pagtulong ang PCSO. PCSO. Huwag malulungkot, huwag mangangamba. Sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCSO, puso ng bayan. Lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to. Kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay. Babangon buong bansa. Ang lansa ng kinabukasan. May pag-asang walang hanggan. PCSO, pusong Pilipino, pusong panalo. Pusong panalo. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan. O tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO. Kaginhawaan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at ating laruin. Loto, games at kino, pati sweepstakes partner tayo. Gadget din ang makakascash ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Hindi na tayo nang maglaro ng loto. Dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo. Baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto. PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto. PCSO Lotto. Buhay giginawa, kapwa-tao, asenso. Nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao. Sa larong ito, lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto. PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto. PCSO Lotto. PCSO Lotto. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang-gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO. PCSO. Magandang gabi po muli sa ating lahat. Simulan na natin ang third actual draw for SL draw number 3315. Ang kasinan, let's play Small Town Lottery. I'm ready.
Our first winning number is number 20. Number 20 is our first winning number. Ibabalik po natin ang unang numero para makasama sa pagpili ng ikalawang numero. I'm ready. Our second winning number is number 23. Number 23 is our second winning number. Pangasinan, our official winning combination for our 8:45 p.m. draw today are numbers 20 and 23. Numbers 20 and 23 in exact order. Congratulations po sa lahat ng mananalo. At dito lang nagtatapos ang ating draw para sa araw na ito. Ako po muli si Donald M. Sarmiento. Lagi po natin tatandaan, PCSO, hindi umuurong sa pagtulong. Maraming salamat po. Official vote for the 8:45 p.m. draw today. Numbers 20 and 23 in exact order. Numbers 20 and 23 in exact order. Halina tayo nang maglaro ng loto. Dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo. Baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto.